Kumusta man ang daji kapsat ko ni Ala, dali bakit kita kay Lokan wag sirisiri pa dyan ni naga na datakat ni Bunsoy. Lord, praying Father God na in Jesus name gumaling na po. Ay. Ay na. Agtaray. Nagkataray na. Ilocano man, nasa episode 33 na po tayo. Ang yaman naklaunay kay Ilocano man, patuloy nga pa nagsupport tayo. Kan kasawat pa nagsubaybay yung iti journey iti vlog ko. To God be the glory. God bless you all. A few minutes later. Ay! Diyaman kami, tanakadarong kami matlangan kay Ilocanuan. May saan na barang nga malam kay Ilocanuan. Welcome back to my YouTube channel. Basta Ilocano na partak data. For today's video kay Ilocanuan, arati tayo yan ti Botanical Garden. Bago tayo nga sumurag kay Ilocanuan, tayo pa yan ti pagbayadan ti entrance fee na tayon. Yan tayo nga libutod dati garden da kay Ilocanuan. Kamen lizard. Yun oh. Oo, parang lizard siya kay Ilocanuan. Di ka mo, nubuti ko yun niya. Basta, yun na yun. Ay, manok na datilahin na. Ayun yun, naabali-abali nga. Ako ba? Nakita niyo puro, nakita niyo kay Ilocanuan. Nakita niyo. Kas laparot nga ako, manok. Ganda. Ay, may itlog ata doon. May nangingitlog o. Huwag daw taan tayo. Dapay ka no. Agmimiwap. Ay, tita, bangit niyan. Tinadumad-dumang ako. Ano? Ay, yun oh. Nag-cute. Dapat ada tinagan na niya. Ay, lovebird siguro dato eh. Ang ganda oh. May kulay na yellow, blue. Ay na. Ang ingay nila. Pang warm welcome na kami. Naimbag amalum mo nada. Ano na ito nga dyan? Nagkakanati kulay na siya. Ada gray, ada ti blue, ada ti yellow. Dili na, dati balay na dyan. Nag-chat na dyan. Kaya ka ni Rumareso na yan ti balay na. Ay na. Adi balay na di kalakapi pasaw. Pero yung pagkakabilan dati panganan ni kay Ilocanuan ni makita yung mat. Makita yung mat dati ano. Na. Tuk. Nagpipintas ti balay yun. Magkanyada ni tada ti third floor na dahi balay da kay Ilocanuan ngam di tao. Ayan at yan ah. Tipay na. Dapo, kulay na. Ay, baby. Hello. Ay na. Ay na. Nagtaray. Nagkataray na. Ala! Agila ba dyan yun? No. Doon sana ako sa malapit. Naduma-duma lang iti kulay da, kan kwada. Klase da ni Timaray mat dyan. Agila no? Sabi ko na nga, ibang lahing agila. Amuyo ba ka Ilocanuan nagmet iti agtalyaw-talyaw ti kalkalapati iti nagkakalat nga duma-duma nga kulay da kas kadabari iti dani. Magtarada. Magtarada. Mabadamot na eh. Ngumato da. Wow! Ang dami ninyo. Ni nagkita ti kalapati tag kakanat nga ko lahi na ni nagpintas ni tingwa kalayan ko sa baling nga bansa na nabsabsabaling ako nga kulay na kanukana ni nagkyon ay na wow dapat adanagan na ay yun yung kapatid ko na
Kailukanuan, sa wakas, nabiro kang malang di kabsat ko. Harap to'y daw malang gayam ni, nagdi kabsat ko. Hello, baby? Hello? Ayan yung kabsat ko, kailukanuan ni, naggwapa. Wala. Ay, baby, tawa ni, welcome back ko na kanya, kailukanuan. Ay, oh my God! Oh, ni, di kabsat ko, marmarag kanya, kailukanuan. Apay ka nung nga tatak lang isa nga binisita. Kasi siya kayo nabara kami ni Jen, igid bye-bye. Hi! Ah, nakanganga, mabisin. Napa na makinawawi ito. Ano, nagado kami mga kakabsat dito ni Kailukanuan, tamukot may mesak lang, at dapay kami dito yung nagadado. Ano, kumawit kayo din. Ay, dapay Jen, kita nyo na ading ko ni Jen ni Bunso, nakabsat ko. Hello, baby! Hello, bitchay! Baby! Hello! Hello! Hello, dati pa, ipakan mo takot ko ah. Mayda. Oh. Nabungot dati ni lalaki dati na detlog na ni oh. Kita nyo kay Ilocan mo detlog na. Lalaki siguro ayoy. Dati jananang ko ni oh. Humayon. Nagsingpot ni. Uy, kay Ilocanuan talagang kabsat ko talaga ni oh. Amo na ti kabsat na. Kita nyo man oh, pares kami agkarkaro pa kami. Aray! Kumawit! Kumawit! Aray! Ano ba? Mapanakit ka? Baby. Oh, kita mo na oh. Oo, apay nga eh. Oy, pasensya ka na atata ka lang binisita. Tagad tayo ti San Sidron. Hindi ka nag-cute ni. Hello, friends? Aginat-inat ka no. Napudot ka no dyan ti ago-oy so nga nagarating. Oh. Hey na. Nag-cute na eh. Ayan na nga ta ginanang gato. Dating hatad da jay. Nya, ala kamot. Ano da jay ading ko? My gosh, nananabik sa amin kaya ganon. Namisdak ka niyo. Hi. Kita yung kailukan naman dati kukuda ni kalaparis kami. Kalaji ko kuti tao. Medyo nasing-singpot dati na eh. Ay, kumagat yung anak ko. Naungat. Grikos, ay, Grikos tayo kayo naman. Kumagat. Kumidag kayo matapay nga eh. Lalaki dati niya. Ang nadoit ko na. Grikos dan eh. Grikos. Diyan na Jibonson eh. Ay, yan na kayo ka na dyan. Gusto nga pinakabunso ni Allah. Hello. Allah ni ang nakapa. Yan na kayo ka na. May pagkain na karawa. Yan nga ito. Ay na, mangmangan. Ayanin. Ay, dahil ka na dyan eh. Si hi daw ito. May binagjar. Ay, mother na ate ni Hello. Ay, babae girl. Ito ni. Ay, babae. Ito ni Kailucanuan ni babae. Makita ti babae. Tadya di nakita niya. Baka iso ginanang na dadya. Ading kong nga radya nga to. Ito nanang ko. Ni umuli ni. Ano, nag-cute pala dyan eh. Ginawa ni. Mas matam ang nag-cute. Kalada bangs na. Ay na, mangmangan. Antay ka rin sa istorbohan na ni mangmangan. Nandawakal, nag-cute na, nagmaigan. Problemado mo dahil may sani, Kailucanuan na apay ka no, ako nga pampansinon. Uni, adnang nga nga da. Pipintas din eh. Nikam ti sa, ay ti sabadato kita, sumay ko. Lalaki Kailucanuan, tas dati mo di babae. So, makita yun ni Kailucanuan ti pagkakaiba na. Eh, no, daitlog na. Yung sa dadidi na. Ay na, nasingsingpot ti babae Kailucanuan ni, kumutab man ang daddy, kapsat ko ni, Ay na.
Bakit napakasigurado mo? Hindi, lang kita dyan mo na. Ilo ka na kita dyan mo na. May kurang. Kita mo na inapo ko. Hoy. Pitito, may kape yan. Kasawa niya. Yung sinikang sinisiri. Ala, dari bakit kita kailangan magsirisiri pa dyan ni oy, sus, takot. Dyan ni. Kita mo lang kita na. Dati man papansin ka, pampansinin ka, di na nga pansinan. Ay. Hello. Ay, no. Shy ka, no? Suna yan ti camera. Very shy. Oh, hello, baby. Ay, na. Naga na datakat ni Bunsoy. Ay, na. Ay, nagtamahan. Ay, mo, tagkangad ka niya. Pa na kiti. Ginuyod dati jacket ko. Hello. Oh, very shy lagarod ni mabainin lagarod ni. Hello, baby. Kita tayo pa dyan eh. Talaga tayo dyan eh. Kagana na dyan eh. Nagsingpot. Ara dyan lang natin eh. Eh, kita mo dyan. Nagkiyot. Jading ko. Eh, nagsingpot na dyan eh. Makita ya. Kita yo dyan. Kailak manuan ni Kasjay. Eh, nasingpot. Makita yo. Nakakasalang niya. Babayat nga ba? Kuku. Ay na. Ay na. Ay, pwede yun na ano. Ipalabas yung maliliit. Kuku. Yung nagsisimpot dani ng babae gami kasabsabalit yung babae. Ang bait nila. Lada damage na ni. Kailukan mo. Makita yun ni Dajikwanan eh. Adjunguso na ni. Ada damage na ni. Oh, hello baby. Oh, kumagaton. Eh no. Adyan ni ka tanya. Adyan ni Biyong Biyong. Ala, ada damage na Dajikwanan eh. Kakasimot. Ano nga ta. Pero nagsimpot damot ni. Oh, kita mo. Ayun dyan! Nagsirisiri! Ayun na, baby! Ay na! Baby? Huh? Hello! This is your ate! Basta Ilocano, halika na dito, baby! Ay na! Ano, nag-request mo ni Jenny ka Ilocano ni Ay na, nananabik sa kanilang mga kapatid. Diyan siya ka. Hello. Ala, dati bakit kita nag-sirsiri? Cute. Hello, makaasin. Nadadamage na. Lord, praying Father God na in Jesus name gumaling na po. Ay, na. Kita. Ay naku, kumagat. Ay naku, kumut ka ba na? Kumilag kayo, mat. Nagkarit na to. Bye mga kapatid. See you soon again. Kita tayo man dyan, nagtibagpapakain kami. Ikaw, nakakakumik tayo. Kasagkas pa dyan. Kailo ka naman, tata lang man nakakita iti tunay na kabsat kon. For how many years nga binisitak isuda, pero giant nagbisitak, hindi kailo ka naman kat giant itugo. Ay na. Tata, di daw mga mabigbig nga kabsatan kailo kanon kumutab damatan kumidagda. Mantay te agpa kailo kanon nagrikos-rikos dito yan ti garden da. Tapno mamatmat tayo ti pintas na ti aglawlaw da. Nagpintas nga ag-photoshoot dito eh. Ayun, kay Lokaruan, dagiti kasinsin ko, arap to'y damot tenne. Tutututut mga kapatid, kasinsin, may katag pila-pila. O, diba? Amo dati kasinsin da kay Lokanuan. Kaya may mga lahi to? Dagi kasinsin ko nga dalahin na kay Lokanuan. Eh na, nagtiyot-tiyot da ni, nasisimpot damot. Tutu, di ka. Diba, baby? Hi, baby. Nagsimpod yun na nang dasi ka. Ay, sus, kumusta na mga pinsan? Long time no see, ngayon ko lang kayo nabisita ulit. Ay, sus, na. Nagsimpod kayo kananayin, Agpadala ko timakan nyo. Dahil kita tayo yan, diba? Baka dapat makita tayo pin. Aray ko, nagrigat. Nagrigat. Lumaktal-masal ko dito sa Ilocano naman. Ay na. Nagdagsan, nagrigat. Ay na.
Ang kukaya. Sa tanim makita yung matkailukan Juan, madama pa lang ti construction da dito, madama pa lang ti restoration da ti yan, ti building da no. Baka dapat tinayunan da nga pagkabilan da. Cage iti kwa, dagiti dilit, tas kada at mansi. Umay kayo dito kay Ilocan 1, ta nagmayat gamin iti umay mga pumasya dito. Amuyo kay Ilocan 1, ti entrance fee da lang kat 20 each kay Ilocan 1. Mabalinin kay Ilocan 1 pampa good vibes iti nga banda. Tagamin nagado iti mamatmatan nyo anlaang nga dagijay na dumaduma nga plantitos oy na dumaduma nga mulmula kundi ada pa iti na dumaduma mo diti nga animal nga kwada dito alaga da. Duwa nga rin pawad ganda to, sir. Naganos na magamit din sinauna niya, sir niya. Tatakot panay ko amin ng technology. Wow, ang ganda. At ini kay Ilocan 1, makita yung madagiti sinauna nga gamit iti nunununuan tayo. Ayun, kitaan tayo man. Let's see. Ayun o, kay Ilocan 1, nabati di kwa kanino pa isya. Yan na si ma'am. Oh. Ayun, kayo nandito na ako sa ibang bansa. Kami lipad na ako kay Ilocan 1, tayo.